Biyang. Nasaan si ano? Nasaan si Tingkor? Okay, okay lang po guys, natulog. Tingkor? Punasan lang natin ang ating kukog. Ay, Mitzi. Yun, ang Tingkor guys. Tawagin natin si Tingkor. Ayun, pagpalabas. Tinkerbell! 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 Ayaw talaga gumising guys, oh. Tinkerbell! Guys. Ayan nyo guys gumising. Tinkerbell! Hala! Nagising! Hala! Bigyan mo yan, Bray. Kawawa naman